kasama ang pamilya, sama-samang tagumpay. Halina't sumabay, huwag mag-atubili. Welcome sa Americ TV. Napay bulan. Fire was the fire. Sa bukid kahit katawan magkasugat-sugat. Estel FS230 aking sandata. Sa makapan na mo tuloy ang bakbakan. Kahit sobrang init ng panahon, patuloy pa rin para sa aming pangkabuhayan. Pamilya ang lakas at inspirasyon, kaya di sumusuko sa bawat hamon. Pawis man ay tumutulo, ngiti pa rin sa puso. Unti-unting inaabot, pangarap naming di maglalaho. Americ TV. Buhay probinsya, tunay at simple lagi. Grass cutter ay hataw buong araw, para sa pamilya tuloy ang galaw. Americ TV. Sa Stelefes tutorki maaasa lagi. Kahit mahirap at sobrang init, di susuko basta pamilya ang kapalit. Dahan-dahang gumaganda, daan papunta sa aming lupa. Bawat hagbas at bawat pagod, may pag-asang unti-unting umaabot. Sa kubo namin, masayang tambayan, kape at tawanan ang kasiyahan. Simple man itong aming buhay, masaya basta sama-sama